So hello everyone! Welcome back to my channel, INDAY CARYAH-USA. And for today's video guys is mag-unboxing ako sa in-order ko from Amazon. So ayan, unboxing tayo pero wala siyang box. Nasa plastic lang siya. So anyways, yeah, let's do this. If you are new to my YouTube channel, guys, please do like and subscribe. INDAY CARYAH-USA. It's the unboxing, guys, kasi bilisan na natin to kasi sobrang lamig dito, guys, sa loob ng bahay. Kita mo naman, oh. Dito, as in, kasi may snow pa sa labas. So anyways, let's do this. Sana kasya ko to. So this is 39! Tada! So, sapatos siya. So, hindi ko pala. So, failed yung in-order ko. Maling size pala yung in-order ko. Anyways, it's okay. Okay. I'm not sure. Size 9 siya. But, I will see kung kasya. Cute, no? Ang ganda niya. I love it. So, ayan. Pala hindi ko kasya pala to. Size 9 ba yung in-order ko? Nga. Failed yung in-order ko. Hindi pala sa akin to. Oh, God. Ang daming mga Filipina na sabi nila itong sapatos na ito is very comfy daw. Sobrang comfortable daw. Pag ito yung sinusuot mo sa work, bali, may discount siya ba? I don't know how much yung bili ko nito, but yeah. So anyways, pag hindi ko siya kasya, di wow, bigay ko na lang sa papadala ko na lang sa Philippines. So ito yun, I think size 39. Pero sabi nila, maliit daw yung yung sizes. So, let's check this out. So, ita-try on ko na, okay? Ita-try on ko to kahit alam ko size 39 siya. So, hello mga beshi. Ang lamig. Ita-try na natin to. I think hindi to kasya sa akin kasi size 39. Pero anyways, kahit hindi to kasya sa akin, ita-try pa rin natin, diba? Uy, kasya siya. I think size 8 ako nito. Dapat pala size 8 ako. Dapat pala 8 yung kinuha ko. Maganda siya. Ano lang siya, parang cotton ba? Parang tela yung niya. Uy, super comfy and very light lang talaga. Comfy and light.
comfy talaga. Totoo yung sinasabi nila. Sobrang comfy niya. So, but, so size 39 pala itong na-order ko. Mali yung size na binili ko. Everybody shake it, baby.